Shout out po sa mga kalingap natin dyan, sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Shoutout ko si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Brenda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng Ayun na po mga kalingap yung gamit ni na Ate Maylin at Maisy. Ito na yung pinakaihintay na. Si Ka-Business. Hello po. Kayo. Hatulin na. Sana-sana yan. Lang kami. Ha? Yun lang kami. Ayun. Pero nakabul kayo ano? Oo. Abos lang kami ni Kuya Ba. Hataw. Ay kanina. Ay ganunan. Mabilis eh. Tinatawa natin ni Kuya Ba. Sabi mo Kuya, nandito na tayo ngayon sa Raymond Castle ng bahay ni Ate May. Ang masasabi ko ay wala akong masabi. Wala akong masabi. Malupit. Mabait si Kuya Bal. Nakakabilib. Yan. Ito yung ibang. Ayun si Vince TV eh. Kalampitos TV. Support. Yan. Mga kalingap. June. Oo. Si Ramil. Yes, mga kadeliwo. Ramil. Ramil, Bonita, Alagon Bonita, Channel. ayan. Kadeliwo. Estong. Si Papaya. At syempre, Bingbing. Plado naman. Wow! Gising ko lang. Ayan. Kagising lang yan. Tara, ayan po mga kalingap. Aakyat po kami sa bundok ng Banahaw. Kung saan andun sila Maisy at Ate Maylin. Ano? Lagay ng dagat. Ano? 5 layer. Ha? Wow! Ay, ilalabas lang po to, hindi papasok. Hello. Support niyo po si Kalingap Samaritan. Kalingap, Samaritan po. Oh. Hello. Bakit? Yan mga kalingap, dito tayo. Ayan po. Kung gaano po kataas yung aming aunin. Aray! Dito pala dito ka dati, ano? Dati Maylin. Si Brother Paas, subscribe ng kanyang channel. Salamat, God. Wala na yata. Mga kalingap, bigat. 5 layer. Ang bilas pa rin ko. Putik mga kalingap dito. Malayo pala. Oo. Ha? Ay, rep ko! Ay, di pala, Dora Ano to? Alkansya. Pag-ilagay lang po, pag-aray na po. Dada po, baka po yan ay mabasa. Alkansya ben, alkansya. Alkansya. Ay, malapit na po kami mga kalingap. Brother, si Engineer Agul. Yan. Ating masipag. Masipag. Yan. Nagpiprepare na siya ng baso. Ayan si Ma'am Lorny TV. Hello! Yan. Si Ka-Business ulit. Hello po. Lagi tayo nagkakasal. Eyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ngayon ko po natin ang bagong kasal. Nandiyan na. Bago ka. Nandiyan na po. Tan, tan, tan. Tugtugan ka. Sasayaw sila ng kanina. Ay, oh, yung Bombay. Ano? Bombay na walang lumbay. Tumutulong sa kapwa, taong mahihirap. Tana, ay siya may Ate May. Alam niya ay napapaila. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuyabasan ko sa buwan at bigyan na Kalingap na matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ato, Kalingap Benzo, Kalingap Belta, Supermac at Andoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Hussein. Yeah, yeah. Kalingap mo sa mahihirap. Ha? Ano lang, Google Pixel? Parang iPhone na rin yung ano yan. Parang iPhone na rin. Tuloy mo lang, Kuya Bal. Saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Laging sumainyo. Masigabong palakpakan. Ay, mahina, parang walang kain. Isa pang palakpak po para sa ating lahat. Ngayon po ang araw na kung saan alati pong i-turn over itong bahay po ni Ate Maylene Belmonte. Yan, yan po si Ate Maylene, kaganda-gandang babae. Ha? Yan, parang artista, no? Pakaway-kaway din. Okay, sa ating lahat po, isang mapagpalang hapon. Maraming bisita, parang pistahan digdi. Parang pistahan, ano? Ha? Ito pong bahay po ni Ate Maylene ay pang 72 po. Under po ng programa ng Lingap sa Mahihirap. Yan, pang ano para ito, pang 72. Ha? Iba pa duman na ating ginawa ng mga nakaraang buwan. Paano? Baga, oh. At ito po magtuloy-tuloy yung ating pong pabahay program. Halos buwan-buwan po, 10 pabahay yung ating ginagawa, no, sa pamilyang mahihirap at sa mga senior citizen. Yan po ang programa po natin. Hindi lang po feeding program, hindi lang po bigas ang ating binibigay, pati po mga pabahay na katulad. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap.
Alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Aldo, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Supermac at Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang atikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida ang online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa mga. Ah, Salamat po. salamat po. Ayan po yung kanilang, ay umiyak si, sino pang isa? Halika dito. Salamat po sa inyo lahat. Palapakan po natin sila. Ito pamilya po, mabigyan po ng pabahita, biyaya, ano? Ngayon po, tuntun ako na sa ating panalangin. Yan, yun ang mahalaga sa lahat. Yung prayer, mahalaga talaga yan kasi lahat ng engkanto di palayasin ka. Lahat ng mambabarang, lahat ng aswang multo, lahat sigbing. Tawagin mo natin ang ating tagapag-pray. Ang nag-iisang Brother Paas. Vlogger paas na yan. Vlogger pa. Brother. Isang mapagpalang hapon po, isang pribileyo na tayo pinapagsiwalaan ng Lingap sa Mahirap Pabahay program ni Kuya Bal Santos Matubang. Salamat po sa lahat ng viewers na nagtyaga na manood at mag-view, tsaka sa mga subscriber. Marahil nagtataka po kayo bakit kailangan ipanalangin ang bahay. Sapagkat kung minsan may mga bahay na malas. Kaya po ang ginagawa po namin, pinagpipray po namin ang bahay para ipagkatiwala sa Diyos at ilayo yung malas sa bahay. At meron po akong babanggitin sa aklat ng Biblia. Ang sabi nga po rito, malibang ang Panginoon, ang gumawa nitong bahay, ang ginawa ng nagtayo, ay wala ring kabuluhan. Ang lungsod na hindi ang Diyos, ang siyang nagsanggalang, walang saysay ang nakatayong mga bantay. Would you imagine? Napakahalaga po sa isang bahay ay atin pong pinapanalangin, lalong-lalo na po sa may bahay natitira, kailangan po natin sila panalangin para sila po ay i-bless ng Lord sa pamamagitan po ng mga blessing na ibinigay ng mga viewers. Kaya po sa oras na ito, palakpakan naman po natin ang Diyos. Praise God. Yan.
At samahan niyo po ako sa panalangin. Mabiyaya at mapagpalang Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa araw na ito. Maging ang lupa na tinitirikan, anumang sumpa o bagay na inilagay ng kaaway sa lupang ito o sa tinirikan ng bahay, ay akin po itong pinawawalang bisa sa kapangyarihan ng pangalan ng Panginoong Isus. At hayaan mo pong ang bahay na ito ay akin pong ipinapanalangin, inihandog po namin sa iyo, mailayo po ito sa anumang sakuna, aksidente na magdudulot ng kapahamakan. Ang akin pong panalangin, ibuhos mo po ang iyong matayan mo ang pagpapalay pumasok sa sambahayang ito at patuloy nang magmamayari ng bahay na ito, unahin ang iyong kaharian, ikaw ang maluwalhati at maparangalan. Maging sa buhay po ni Mylene, Lord, I pray sa buhay ni Sister Mylene, patuloy mo pagpalain ang kanyang buhay, patuloy mo ingatan ang kanyang mga anak, ilayo mo sa namang sakit karamdaman, i-bless mo ang kanilang mga buhay na maranasan nila ang kontentong pamumuhay na may banal na pagkatakot sa iyo. At dalangin ko po na ang anak niya matupad ng kanilang mga pangarap sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap. Marami pong salamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ng Diyos. Amen. Maraming salamat, Brother Paas, sa panalangin. Pagkatid naman ako sa ating ribbon cutting. Egg running, may special number po. Tawagin natin si Tiklo at Bibang. Tiklo! Ladies and gentlemen, Tiklo! Tayo'y nagmamasid sa may mga matatandang nagmamos. Ano ba guluhan to? Yung mukha natin. Tama. Kumikitan sila ng dahil sa kaminirata. Pero meron kaming special guest for today. Magandang hapon ha. Meron kaming special guest galing pong Caloocan. Yan, grabe. Ito po ha. Galing kayo, wala kayo ka-business. Supportahan po natin ang ka-business. Yan. Strong Lamas! May pandesa. Atras na konti, atras! May tatambling mamaya. Ayan. Music please! Relax ka muna ba? Ano ba itong batang to? Team Kalinga, dance, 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 dance. Padiday. Team Kalinga, dance, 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 dance. Team Kalinga, ang laging May ban. May palaman to. alutana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Ang hinin mo, day. Sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Basantos matumbang atiin na. Kain. Kain. Engineer at Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makaandoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Team Kalinga, let's dance. Team Kalinga, let's dance. Team Kalinga. Ate Mylene, magharap ka dumaan sa mga tao. Ito po ay
aming binibigay, patunay na yung ating pambabahay program po ay parami ng parami. Yan. Pwede mong isan lang ito, ha? Yung harong mo isan lang pagkatapos. Ay, di ba? Ito po, Certificate of Ownership. Presented to Maylin Pajardo Belmonte. Palakpakan po natin. 72 Housing Project Beneficiary. Ate, yung mga aki mo, ikaw na matanggap. Tanggapin niyo po ang iyong diploma. Yan. Palakpak, palakpak. Ikaw pa ning bonus. Na 10,000 pesos. Wow! Maraming salamat po. Pagkasaya-saya po. Naiyak po. Hindi mo kasawa? Hindi po. O sige na, dito tayo. Tayo. Sige. Tayo po ito ako sa ating ribbon cutting. 1, 2, 3, gopit! Yun! Pasok! Yay! Palakpakan ka! Yan na po. Ayan na. Salamat po sa inyong lahat. Ito ating bahay mo ito. Lahat ng mahawakan mo sa iyo. Lahat ng maapakan mo sa iyo. Huwag lang sa nyugan, di sa iyo. Hindi ka na sa loob. Pasok yung anak mo. Jason, pasok mo na yan. Pasok kayo, pasok. Tapos, habang yan tayong pagkain ta. Huwag kayo umalis. Mayroon diyang pansit, bihon, spaghetti, lumpia, chicken, saka... Ano ba? So sa inyong lahat. Pinalang po tayo, tsaka rin po kayo ang plato, magkaroon lang po ng plato. 40,000 na tayo. Praise God. Panginoon, maraming salamat po sa pagpapala na aming pagsasaluhan. I-bless po po ito, Lord. Maging kalakasan ng katawan. Magamit mo siyang gawain. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Pamayaman ng model. Pamayaman ng model. Ganda. Kalingap Benta, Supermakat Anggoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Hussein. Yeah, yeah. Sa lahat ng Kuya Bang, gawin ang atikain pinapangarap. Ang pagkakailos naway laging sumainyo. Mga bata kapila. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.